Tuluyan nang ibinasura ng Commission on Elections o COMELEC First Division ang election protest na inihain laban kay Pampanga Governor Liliananay Pineda matapos itong ideklarang kulang sa form at content. Sa 7 pahinang resolusyon na may petsang July 28, 2026, ibinasura ng COMELEC ang election protest ni dating gubernatorial candidate Danilo Bailon dahil sa pagiging insufficient in form and content, alinsunod sa COMELEC Resolution number 8804. Sa kanyang protesta, hiniling ni Bailon ang province-wide manual recount dahil sa umano'y mga issue sa automated election system at mga alegasyon ng malfunction ng mga election machine. Gayunman, sinabi ng COMELEC na ang mga naiulat na malfunction ng automated counting machines, transmission delays at rejected ballots ay hindi otomatikong nagpapatunay ng pandaraya o irregularidad sa halalan. Idinagdag nitong may nakalaang contingency procedures para sa mga ganitong sitwasyon. Inihain ni Bailon ang election protest noong May 23, 2025, ilang araw matapos maiproklama si Pineda bilang gobernador na nakakuha ng 709,694 votes laban sa 476,642 votes ni Bailon. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.